Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Shandrack again. And today's vlog guys is magluluto ako ng aking talong or eggplant nuggets at patok sa negosyo ngayong 2022. Tara guys, samahan nyo na ako. Okay guys, ito yung aking way kung paano ko lutuin ang aking talong or eggplant. Okay? Masarap siya kapag naka-grilled guys kasi manamis-namis yung lasa. Lalo na't fresh galing sa inyong garden. Okay? Hindi siya mahahalo ng water. So, purely talong ang lasa and manamis-namis siya guys. Masarap. So, hintayin natin siya guys hanggang sa maluto lahat. Okay? Ayan na. Babalik-tarin ko na guys. Para maluto yung side. Kabilang side niya. Ayan. Ayan na guys. Almost done na rin siya. Okay. Akala ninyo guys, sunog siya. Hindi siya sunog talaga. Balat niya lang yan guys ang masusunog. Pero yung sa loob niya guys is maluluto siya. At malambot. Okay guys, hahanguin na natin siya ngayon sa serving plate natin. Para mabalatan na natin yung ating talong. So yung mga natitira pa guys, lulutuin pa natin. Ayan, iisa-isahin nating balatan ang ating talong. Okay guys, ayan, nabalatan na. I-press natin ang ating talong using fork. Gagamitan natin ng fork. I-flatten natin lahat ng ating mga talong. Ayan. So, press lahat guys. Napaka-soft ng talong guys. Kapag i-grill ninyo ang inyong talong. Ayan. Hanggang sa lahat yan guys is i-flatten natin yan. Tatanggalan natin ng yung kanyang ulo. Ayan. Pagkatapos guys, yan. Mamash na natin. Ihiwain natin. Okay. Chop na natin lahat guys hanggang maging soft lahat ng ating talong. Ayan na guys. Okay guys, isi-set aside na natin siya sa isang plate. Then next guys, magluluto ako. Magpiprito ako ng bawang. Okay? Lulutuin ko siya hanggang sa maging golden brown siya guys. Ayan. Pagkatapos nun guys, ahanguin ko siya. Okay na ito. Ilalagay ko siya sa isang plastic. Sa isang plastic. Ayan. Maging powder din siya. Hindi siya totally powder guys. At least nadurog ko lang siya. Napaka-bango ng guys. Kung wala kayong garlic powder, yan ang pwede niyong gawin guys. Kung mayroon kayong garlic powder din,
pwede niyong gamitin yun. Ayun lahat ng mga ingredients niya, guys. Okay? Ayan na. Merong chopped onion. Yan yung naprito kong garlic. Meron din akong maliit lang, guys. Small amount of minced pork. Stop mo, huwag may At galaw. yan, paghahaluin na natin siya. Mixing tayo. Okay? Uunahin na natin yung pagplant ko na mash. Okay? Ihalo na natin siya sa karne. Pagkatapos yung ating chopped onion. Ito yung salad, guys. Pwede rin yung white onion ng sibuyas dahon. At itong ating garlic. Pwede rin yung garlic powder, guys. Pag wala kayo nito. Or wala kayong garlic powder, yun ang gagamitin nyo. Paghahaluin natin lahat, guys, para ma-mix na yung lahat ng ingredients. Ayan. Napakabango ng amoy. Pagkatapos din, guys, lagyan natin ng Add natin salt. salt and pepper para ma-perfect yung lasa ng ating mga ingredients. Madilim ba? Ayan. Idool mo. Paghahalo-haloin na lang natin lahat, guys. Hanggang sa ma-mix lahat ng flavor. Mix ata. Pagkatapos din, guys, is lagyan ko ng isang itlog. Okay. Ayan. So, mix natin ulit. So, magiging watery ngayon itong ating lahat ng nagawa natin. Nahalo natin dito sa ating ingredients. Hindi pang baka na. Okay. So, ang gagawin Tapos natin, lagyan natin guys, ng lagyan harina. natin ng flour. Okay, I use 1 cup of flour, guys. So, dahan-dahan ko lang siyang ilagay. Ito yung magsilbing pampalapot ng ating ingredients. Okay, dahan-dahan lang, guys. Okay. So, kapag malapot na siya, guys, ayan. Hahaluin mo hanggang sa maging malapot na talaga siya, guys. Pwede mo na siyang mahawakan at hindi siya didikit sa iyong kamay. Okay? Gagamit tayo ng scoop or spoon para pantay-pantay lahat ng bilog. Okay? Make sure lang, guys, malinis ang kamay ninyo. Or lagyan nyo ng oil para hindi siya didikit. Okay? Gagawa tayo ng balls, guys. Bilugin muna natin para hindi siya masira kapag na-flatten natin mamaya. Okay, guys. Ayan, na-transfer ko na sa chopping board. Kasi hindi na magkasya dun sa plate. So, almost done na lahat. Okay, konti na lang, guys. Para ready na. So, ang gagawin natin, guys, para hindi siya magdidikit-dikit mamaya, guys, no? Okay. Okay, i-roll muna natin siya sa flour. I-coat muna natin siya sa flour, guys. Ayan, lahat. Pwedeng-pwede na ito, guys. Pang negosyo. Lalo na't meron kayong tanim na talong sa inyong likuran ng inyong bahay. Or sa inyong little garden. Ayan na, guys. Okay, i-coat natin siya sa harina. Sa flour. Kung wala kayong flour, pwedeng cornstarch. Okay.
Okay, first batch muna natin itong... Ito muna ang first batch ang i-fry natin, guys. Okay, nakot natin sa flour. Okay, let's go. So, ayun na guys. Naprito na natin yung ating nuggets. Okay, talong nuggets. So, kapag nagprito kayo guys, pag naglagay kayo ng ating talong nuggets, ipipus na kanto guys. Para medyo flatten siya. Hindi talaga siya ball. Ayan. Ayan. So, ayun na guys. Naprito na natin yung ating talong Okay, nuggets. dahan-dahan lang yung apoy, guys. Napakasarap. Kasi masusunog bigla yung inyong balls or yung torta niyo niluluto. Okay, ayun na guys. Haluin natin ang ating talong nuggets. Okay guys, ito na ang aking talong nuggets. Napakasarap. Perfect sa negosyo ngayong 2022. Kaya subukan nyo na magluto guys. Thank you for watching and don't forget to like, comment, and share and subscribe to my channel and please click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Thank you. Bye!